In pangadjian na to, ang mahapon ini, amoy pagbahasahon sin Arab, law nila fadailul khabaya al-hasana. Fadailul khabaya al-hasana. In hatisin fadail al-khabaya, jama' sin kalimat khabi'ah. Atin yan kalabbihan sin khabi'ah, sin hinang marayaw. Yang masipok mo dahil hapangatod sin pagkahimumano siya. At piniyabang aun yaamalan mo hinang kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala malayo dahing hariyan sarta wayroon magkailan bang bukon ikaw ra iban sin Tuhan mo nagpapanjay kayo. In mga salafus salih na kauna, law sin Imam Ibrahim al-Harbi rahimahullah ta'ala qala kanu yastahibbun an yakuna lirrajuli khabi'atun min 'amalin salih لا تعلم بها حتى زوجته. Inapis Imam Ibrahim al-Harbi rahimahullah in mga salaf nakauna rin ka taliyo in kaunan nila naglulumba-lumba sila maglawak amal ibadat sipok siyara iman sin Allah ta'ala makainan amuyan timjak lalumba-lumbaan sin mga sila muslimin hazaman na kauna inhod sin pagtapok nila sin amal marayaw hatta zawjatuhu la ta'lamu bidhalik sambilin kaasawahan nila rin makaingat sindiya ang malam niya. Inna min a'zamil a'mali naf'an yawmal qiyamah ma kana khalisan lillah. In salagko lang to amal ibadah sa barakat-barakat amal ibadah mahinang sinhabok-ibot amunin amal tulus ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala. Karena in Allah subhanahu wa ta'ala nagbabayta ka tutan yung insya saraya-raya di maghajat limaw di siya mabaya aw makasaw kanya bangkaw mag-ibadah ang baaw piyasaw mo pa Allah ta'ala duka ikling kanya di siya maghajat kaibadat si manusia kunin farman sin Allah subhanahu wa ta'ala hadithun qudusi qala Allah ta'ala ana aghna al-aghniya'i 'ani ash-shirk faman 'amila 'amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka وفي لفظ وهو للذي أشرك وأنا منه بريء. إن فرمان سن الله سبحانه وتعالى من عمل عملا يسير من أمل ونغن أمل عبادة أشرك فيه معي غيري سكني أون بيساون يكاكو دغاي nagsambahayan siya karna sin Allah iban karna sin bagay niya aw nakasawa tabiat na kumahan niya timukbal siya sin sadaqah karna sin Allah iban karna sin manusia aw nakasawa imbayta sin Allah ta'ala ana
aghna al-aghniya. Ako na ini saraya-raya, di maghajat libang, di maghajat makhluk sumaw ka in kamayaan ko purna hito na isinipon in ibadat yakun sumarika. Faman amila amalan isiyusinhimi ng amal yasaw niya in kaibalanday doon naraktuhu wa syurka ikatlo ko na siya paamuin dia kita-kitaan niya wa ana minhu bari in ako puas parakala kanya wayroon pamusok ko haipon yan haadlaw kana pakadtuon ko siya pakawaon pala kung sing karayawan niya mano siya ang ganda yulansangan kita niyo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bangsa marapat lawag kau amal ikaw rin man sintuhan may makain sarap amunanin sarap ko lakko amal nagdara kamumpaatan kayo hadlawa in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbada hadith كرواية الإمام الضياء المقدسي وهو حديث مرفوع صح عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم من استطاع منكم أن يكون له خبء من عمل صالح فليفعل من استطاع منكم أن يكون له خبء من عمل صالح فليفعل فهذا سي الرسول صلى الله عليه وسلم isiyo-siyo dahil kanyo makakaus siya maglawag amal khibr law sin Arab khabi'a amuin secret amal ibadat ikaw rin man sintuhan aw niya amalan wayrong makaingat to kain aw tahajjud kung ikaw rin makaingat magbaras sa ko adlaw-adlaw hang kajuzo dahil ha Quran wayroon makaingat aw niya tabangan mo miskin barhajat way makaingat ikaw ra isiyos yung makakausday ka niyo sabda sin Rasulullah lumawag amal siya ra iban sintuhan niya makaingat falyaf'al ayaw siya maghaban-haban hinangon niya ultar na amunanin magbaid na kanihan lawahan. Amunanin sa barakat-barakat amal ibadah mga katautay manguranaan Islam. Nalanduin hajat taniyo paamal bihain. Labi luba na hasaman na kubiyaw. Amun pag-iyanon asbahan nas يتتبعون كلام الناس نبلوبا أنها زمن نتوبها منتبهة سمو بما نسي حقارك أنا pakita kita سمو بما نسي هأمؤن parakala pagparungog-rungog ahon wayroon na amal niya wang bukun birukisan na kata sabihin subhanallah yung pagbasa niya Quran kaya nga tanpa sinupag bidyoan yung pag-amuhin hinang ni amal ibadah ang kanda sabihin subhanallah biya ko ha kita ko ha Facebook na ikuwang bunan ang manday sa pupunbunan yung sa ako si musujud si masandayan yan pinagsipak kaya nagpapat subhanallah mga jama'a barhormat maghajat kita niyo amal ikaw rin ang sintuhan mo sa supaya kita rin makaanyaya kapagpagwa lilayon na to na muna pangunin usulan kaya taraka si mga ulama araka rin sabi ng kataw mga wakamay talong niya di nagkudman siya rin tumampalin ibadah ini-ibadah narahin na muna parbahagian sin ibadah pagtahon ibadatun zahirah inhikar wa parbahagian sin ibadah ibadatun batinah in hati sin ibadatun zahirah
yumkinu lil'abdi ikhfa'uha. Aming ibadah di kagapusan sin ipon sin Allah hitapok na ihapangatong simbahan siya o din ibadah niya. Sabi si mga magsambahaya, ibadah zahira. Di mo pakausan sumambahayang labi luwak na tuod banga mo insambahayang 5 wakto at tawakan tahajud, so yun ako kapitan sinta. Kaya sin mga magdahig haji, mabaytullah, kapitan ko sin pagkahin mo. In ibadatun zahir. In magda'wa, sa pantun di sin katutan yung habahakunin. In magkhutbah, ibadatun zahira. Di isang kaunon sinaktan. Humutba in hambok manusia. Pagta niya sa dyan, ipakad ko niya patas mimba. At tawakan lamong ni natasin mimba, mayroon na yung nimudjud para nilikod na lang. Inbihain ni ibadah, pagtaon ibadatun zahira, ibadat dihi katapo. Naintiyap-tiyap ibadah zahira, mayroon sa akin tumampal, sabab sin mayroon gaus mo, tuwapok na. Sumakawa. Isan siya ibadatun zahira. Kaya tungtuman kita niyo sin mga ulama, an najtahid ندفع وسوسة الشيطان نجتهد أن ندفع وسوسة الشيطان من أنفسنا misan yan to ibadat zahira subayra kita maglugto magpuliraya hiig in amo in riya iban sin sum'a iban pa amo in palayuon ta in hirong hakas si syaitan. Ayaw mo isa't dulin paran mo pasaran mo sa wala na mo ibadatun zahira. Namahungit siya, inamuin. Magluray ko iban sin hawa nafsu, iban sin riya, iban sin amuin pagparayaw. Kasi mga pagdaway ni subhanallah, na kabalikan ko siya lawat, wayroon ko nirapat kumakit. Yaong kau, kami anak mabibig. Bago ko sin video mo, yung sumaplang na. Nakitaan na ko singkatan. Kamukang na po ang mga Facebook, alhamdulillah. At kung yung mga amuin yan, mga heart daw naglupad na. Kitaan mo na subhanallah, yung amuin comment si Manu siya katak, way saan niya? Way ron saan niya? Saan? Ayaw mo po pasali, inriya, pananapunin pangatayan. Makamuka. Mangkawiyat to subhanallah, makabasa at tawakan makarumo, puputyahan malingkat. Istighfar pangatayan. Astaghfirullah, ininilong mufadal min Allah Azza wa Jal. Ininilong mudihil ka ako sin Allah Ta'ala magpupunsin nagbihil, wahirun ka. Uling gaus, uling ingat ka magpupunan, uling dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarap mahunit mga jama'a, bahurman. Muna yung ginawawaran, patumpol pa ginawawaran. Bangkaw amuin, nagpaanod, miyakat nagpaanod-anod, haamuin syaitan, aray doon na ko. Di na kong makanasihat marayaw kung mayroong bibidyo ka rin. Di. Pag-uwas siya ito, gumawa ng mga alamat, pangkaw maghinang amat, di na ko mamantog si Manusya, ang lampahan na. Sabang yan to, subhanallah, yahunin Manusya, marakmul, nakturong magbibidyo ko kakatag, Allahu Akbar daw simbasa, halong kondisyon na kuman, yaksin mga amuin bakul limayin hulas pag naoting hatoktok. Ini alamat sinsiyatay. Ang kanda bisan siya ibadatun zahira. Wayroon siya ning gumma tumampat bangman amuin pamarindahan mo yung pangatayan mo rin haparakan. Inhikarwa. Ibadatun batinah. Ibadat batinah. Amun ni ibadat yumkinu lil'abdi ikhfaquha man jari mo siya hitam. Diyan. Kausan mo hitam, si Berdi. Ilan na kamubaman. Kasi kutas sa Quran. Biyasin pagtahajud. Biyasin pagtabang ha mga miskin, masakin. Pagtabang ha
ang mga aitam, yatim, pagtabang, hamuing tiyak-tiyak parhaja, manjari. In tumabang kau himilang sin ibadat yaon, hari ko bakta. In ammal biha ini, aw niya ammalan mo biha ini, ayari. Ayari doon. Ayaw mo panuhi suya, pakaibanan. Lakaw ammal mo, ikaw raiban sintuhan ni magsaypo. Ikaw iban sin Allah subhanahu wa ta'ala magtansa. Kuwasan sa kagway mo makain. Misan palaw sin mga ulama bang sa kakausan, misan pa yung taliban, imbana mo, inasawa mo, masuk, sa sok-sok man mo siya mohon kayo mo, ayaw mo pa iyan. Sa pabayta, amuat pinamuhin apasuntin khabi'a, al-hasana. Anong, yan din lang minikaamal na mo, ya shay, sinuwayroon ka usna mo. Huwag ko rin makamal bihari ni suway sadya kita, aunan mataudsi. Kung sadya dumangan, mga katinakal pikilan tawang masyap-masyap kuting bihari ni, suway kita mamakapatindog masjid, bagus din na kita magnanukon. Mataw ng malibana. Magkasabot pa mga kamangura. Kaya sila mo ilong kung maglanong masjid, malibana. Maglanong masjid, bang muhinang inamal yan, hari na ko magpahinga. Akohon mo na tumantik na kaman siya Allah, lang insya Allah ta'ala, sa kahaba o asyuro, sa kuhan ng masjid, haway roon na makaingat, ang malibadat na pula. In maglano, akramakumullah, sila mong in CR si masjid, ang yaon siyo ko si Bariman, hari na siya magpaingat, siya na lumagpikilan, siya na mamisabon-sabon niya, iban sin sa sabon niya, ampas siya mag-ammal, isa-isa niya, iban sin Allah Ta'ala, Allahil Azim, dahil doon makananam ko, limong sin pang-akhirat, kananaman mo, sabay ta, inara mo nagsayip wa Allah Ta'ala, bang Allah Ta'ala, inara mo nagsayip wa nagkakula, way roon, kasusahan mo, isang kulit kakitaan, isang kulibal mo, may ta, mula si Mampay. Unin akis Imam Bishr ibn al-Harith rahimahullah. قال الإمام بشر بن الحارث قال لا يجد حلاوة الآخرة رجل يحب أن يعرفه الناس. لا يجد حلاوة الآخرة دي ما كان لنا بسمبك آخرة ما نسي يحب أن يعرفه الناس في الدنيا ما بيأسي سويسيا كإيغة kaya amuin kakilahan, suway siya hipanoy, suway siya imano siya hadunya, imano siya bihan, tuling siya makananamlanap siya pag-akhirat. Mayta, India niya nagsayip wapag kahinamano siya. Hangkan na mga jama'a mahuman, ayaw mo hangga na na. Katumtuman po wakto kami na di Syria. Ang buong nga mga lipo kalupahan. Aw magtamang magtuka mo kamay, habay di mo tangan lang. Pila tahon nagtabang, misaling nga, di nang bakina. Yung mataajay, babay. Ay nga mga tumpukan si Mu'mina, Masya Allah. Kana naman na ang kuko na simbahan, Assalamualaikum. Pangukap na mo, yaon na yung kakarugbukas, yaon na yung sokal, yaon na yung tiligo. Ang pakami asurun piling taon niya, may nilaw na yung palansya, di paminyo kita. Sahon na mo hisyo, nagparihil, hisyo nga, nasubayin ka lang mo na muha-tuha, kung nalaw na mahal kahingan, duha na siya ka. Allahu Akbar. Subhanallah. Kung papagkakitaan kung ano siya, wala siya, pwedeng di. Inamal si Mano siya isabit. Amo yung takuting-kutingan, hawa simbahan. Diyan yung Mano siya yan, subhanallah. Aun dito mo in, hipagdagang pagtahon na mo tayo na siya. Kung isang tayo na siya, mo in Mano, bakas na mo in, unutaya na mo in, iniig na yung maunod kataan, bukog na kumanin nagkakapin, harapit lang sinarap. Inihinang sinusugyan, puro niya kata, babae afo, puro niya kata, ang kanyadahon, hambuk-hambuk, ang siya kakitaan na siyang kaputing-putingan kataan, orolon na siya,
ingon niya, masandang siya magpakaunan. Ang mga tulong, subhanallah. May tao makutingin pagkaumang makiat ko na pakuha na tawakan manang sa na habain niya. Dahil sinamuhin lang kami ako. Amunin hinamon. Mano siya tuway. Sabab may na, aw nalaw sinunin, lumaamal ibadat. Lumaamal ibadat, wala na hinang sing kamatawra. Magbangon masjid na hinang na sing kamatawra. Magbangon bihayin na hinang na sing aunan. Sa aun mga amal, kakausan mo hinang mo. Ayaw mo kaanggana. Lang mo amal silik-silisan mo kung matuka. Kalumahan min hadith. Amin kaya riwayat na hadith na sahiho Muslim. Amul bagyan si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannah. Ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannah fi ghusni shajarah azahaha an dhahri tariq. Aw nahambog usog. Sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita ko nagdarapa-dapa, halong sinsulha, nagbuwal-buwal sin ni'mat, halong sinsulha, hasabab hinang sinusugyaw, sa kabilang siya lumabay hara, bangaon kakitaan niya tulog, o kakitaan niya ni'mat ko, sa kahoy, hikamula, hikapikat, hikakalantang hamak na labay, numawin takuyawon, ihon niya, misan pa siya taasin sa sakatan, sabay ta, amyan piniya amalan ni hakar na sinallah, amnan pinisabab, kita siya si Rasulullah, nagdarapak na pasin, kasan na nga halaw si Suha. Hambog baga ibari, baka iyamuin, tabiat na kumaan, malumiin hinang, magdahang singkin hawabaran. Way nasad ko lumihin ang hapangat at sinmano siya, sa misambihan ko nakasod pa lang sinsuruhan. Piyasud sin Allah Ta'ala, haulong iman sin rahmat niya, piyasud niya namoy bagaya umayta. Sa nasab mo hadith, hadithun sahih, inhinang sin babayon hambuk adlaw marrat fi tariq, fawajadat kalban yalhat. Nakita siya kiro, kabiyak na kumanyo, ihalhal na yung dilat na paamugin, kabiyak na kumanyo, palupa, sinhab di iban sinbuhaw. Ulinhin ang simbabayon, farakka kalbuha, impangatayan niya ng amuin, nangando-ngando, imulong ha amuin iraw-yaw, may kapinatang. Ulinhinang niya, faakadat bukaha, kaya ninda bang mga karpaming sapatos niya, taumpa niya, ang pasya, ni mao pa amuin kupong, hati ko kung nakulmalaw, ang paniapyanaw, inamuin sapatos niya, ang paniapya si makatpataas, kaya inutin amuin iraw-yaw sambil kimasay, amuna amuin na hinang sabab yasud niya kalong susunod. Ito ang malibanan. Subhanallah. Ang awang gaus mo, lagaw, miskin, sukuha, anak yatim. Makita ko mamayak mangadji, mayroon ligaus. Ikaw, alhamdulillah, hayang-hayangan. Longpayan to ko, haan mo ipaghinangan. Mataasin mga kadji, pagkaon mo, pagkatawag mo. Kung sadya pabaran mo katan, kung sadya pamimo, kabiat na kumanyaon, pag-apas ka sadya ko simba ko silpon hadong niya ini. Ayaw, bahagiin pagkat na wakram. Suko, hambog parwa. Long niya ulit makakapos. Akohon ko na. Sa hitapok mo na. Ayaw ako magpaingat. Hinahon mo na, tulutuanan mo, paadlaw akhara. Haadlaw rin na magpumpaan. Inaing amuin, anak, rin na magpumpaatin alta. Bang bukon amurain, pangatayan tulos ikhlas. Amurapi magpumpaan adlaw. Nabang-aon hinang natubihain ng mga jama'a bahuma. In anman, hamuin, kasipukan paghinangon mo. Karna sinallah, in siya'y mangingiparat si parusahan. Mapapas si parusahan na. Kampay kita niyo kataan, way yung lipwas. Doon at rin paghinang parusahan. Nukayin ko sa sinsimon, nukayin ko sa simpangatod, nukayin ko sa amuin tainga, nukayin ko sa sinlima, nukayin ko sa sinsiki. Parusahan kita niyo kataan. Maghajat kita min aun, misan na kuman ang malta, mamapasan. Hambog na nga mga mamapas, sinamuin, kakahinang maasyat, inupon niya pupurun.
amunin amal ibadat ta sikreto tayo man sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pahingukan natin ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, in tubdu sadaqat fani'immahi, in tubdu sadaqat fani'immahi, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khayrun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Wallahu bima ta'maluna khabir. In tubdu sadaqat, bang niyo biag matampal impagsarap kanyo, bang niyo biag matampal farman sin Allah Ta'ala impagsarap kanyo, fani'immahi maraya wayrun sa unang pagyanon din ni wayrun sa amin. Law sin Imam Ibn Kathir rahimahullah, in ra'a fi ibda'i as-sadaqa maslahatan rajiha. In pagyanon sin ayat wayrun sa amin ipatampal mo impagsarap ka. Apabila hapangatod mo, impagpatampal mo sin pagsarap ka mo yaon, mahinang siya pulan sang makalihil ikag habang nga sila haulihan mo himinang sinhinang. Lamtan. Ang buok kau khatib, magdadakwa. In tapit mo kalagpihan sin pagtabang habang nga sila kyuddan sin amungin aramal. Sa kaliray doon man ko nagpubulan siya. Magtuloy-tuloy na kau kimot pabulsan. Ako maraming upila. Yaw ko nagpubulan siya nakalapyan siyang pagsadaka. Magtuloy na kau imiyan. Taknaan ko na lang mo yung pagsarak ka. Yan ilang mo yung sin ko. Pagmatampan mo. Yan ilang mo yung sin ko. Hangin mo pila. Lillahi ta'ala. Kung yung maksud mo, hasubayan magturo. Karena intabiat si magturo, bang kakitaan nila ng nakura nila miyuna na, purulay. Habit ng pagyanon sa Quran, in tubdu sadaqat, fani'immahi mang hipatampal, wayroon sa niya. Sa inyat to, hamanus niya amuin, matanto niya, hapangatayan niya, hindi sa kayon sinriyan. Hindi sa kayon sinamuin riyan. Malaikan, banging kaunan niya, ang ilong tabihan malamma ingin hawawaran niya ayaw siya niya. In tubdu sadaqati fani'immahi wa in tukhfuha, sa bangyo biag masipo ipagsarap ka. Bangyo biag masipo ipagsarap ka. Hamuin tausong mo sa hapkan niya o. Kita mo ang paiban niya nagmimiting-miting, ang pabiyak mga narara niya nagsusumat siya. Ayaw na ako man. Ayaw na ako man. Takali na ha. So ay na tumakai. Pag-iigat to minwayroon na iman. Siya na kumahan. Ay naman kita. Ang pangukyat pinmano siya iyaw. Ang pangusiplitan na sadya. Siplit mo na sadya pangulsan niya. Pag-ugim yan. Lumumog tayo mamon. Ikaw na sin Allah Ta'ala. Yun ako maghimok. Yun ako maghimok. Ako na sin Allah Ta'ala. Subhanallah. Ang indihil mo, sarap ka, wa in tukhfuha, wa tutuha al-fuqara, ang indihil mo ka fuqara. At masipok mo rin hapangatod si manusya, fa huwa khayrun lakum, labi marayaw rin si pagpatampan. Wa yukaffiru ankum min sayyiatikum, ang awon amal mo bihain niya mong sipok. Ikaw rayman si Allah subhanahu wa ta'ala, yukaffiru ankum min sayyiatikum, papason sin Allah Ta'ala papusan. Inot-inoton niya, pupuron, kaunon niya hinagmangi, manawa, subhanallah, sambil hipakbak min Allah Ta'ala, hadlaw ka. Bang bukon tiyo-tiyo, at hawakan wayroon na tuod kangihan umayta, sa mapiyubos na piyupod, kaya kung sinamuin, amal makasipukan. Subhanallah. Inkalakbihan sin amal ibadat na kasipukan mga jama'a wa hurmat. Amunay ni mahinang sabab hikaangkat sinduhan sin Allah Ta'ala halipon. Hikaangkat simbong si kayo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban mahinang sabab karidjikian kau kamatay sa lingkat ka. Bangaw ampal mo yan. Ampan kita manusia biasin nasabot na kayo. Bang sadya kita pistahon doon sin Allah Ta'ala, biasin pagpista si mag-uusa, siyo, okay na kita na.
Ang sadya mo imbis na kung katusintuhanin kalakpan sige hawaranta na mawin na kita. Nagkamundal man yun ng kahalan ta rin. Sa ulong sinallahu ta'ala, nakaon na rin sinang hindukan. Namangaw, ang man mo bihain. Aw kaya tamang mo, miskin, ikaw rin man sinallahu ta'ala. Aw anak yatim, pagsaraktahan mo ay makaingat, ikaw rin man sinallahu ta'ala. Ang nang umangkat simbong si sinallahu ta'ala kay mo, sung numako, nahas, iban bung siduhal kay mo sung na panahon. In umangkat tao na mo ambal mo sikreto mo bihain. Tungkol na bimbayta si Rasul sallallahu alaihi wasallam kaya riwayat Jabir al-Tirmidhi ay kan Anas radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sadaqatus sir tadfa'u sadaqatus sir tarfa'u ghadab ar-rabb tudfi'u ghadab ar-rabb wa fi lafdhin wa tadfa'u mi'ata as-su' wa tadfa'u mi'ata as-su' inna sadaqatas sir sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam in sarakta musyipo amal musyipo sikreto mo ikaw rin man sinallahu ta'ala wa makaingat tuwain tudfi'u ghadab ar-rabb bang mga utamakon kayo makapugna ka amo na in umangkat hipisik niya in amuhin duhal sinallahu ta'ala misungsong na panahon mo kayo ang isang-isang na pagkudanan, tabi ka pumalang si Basa niya ng karma. At ang kudanan ko simbala, kudanan ko simbusong. Ang isang-isang na lumagpak. Bangyat to, kaya manan mo na isap simbihan to, ipisip niya pakalayman. Allahu Akbar. Inna sadaqat as-sir tudfi'u ghadab ar-rabb wa tadfa'u mitat as-su' iban amunayniin manulaki sin kamatay mo kun Maryam. Ano pagyanon kamatay mo kun Maryam? Amunin pagpilipunan si Rasulullah, abin abutan ko kamatay lukmos, abutan ko kamatay tabiat na kumanlauan ko, abutan ko kamatay halon ko, hal bukun marayo, halon ko si makasilyas bukun marayo, hal buok ng mga sabab, makalayo ko rin hato, iban karinjigyan ko sin Allah Ta'ala, sinsalingkat-lingkat kamatay, kutsihon ko sin dunya, iban sinadlaw akhirah. Lahat ko amal mo, ikaw rin sin Allah Ta'ala. Lahat. Akala lang kakausan mo. Aunsin mo, tagupa. Waisin mo, lawag ka. Isang na kumang mag-igtulog. May limingkat, subhanallah. Ang dyan mo yung barang mulong, insyaAllah, ang manan mo. Katansin na mo igtulog, makamulaharan ni Misan pa patas sa sakatan, misan pa patas mo. Pagkita mo tulog, lumawag ka hiig mo. Musad niya kayo nga kanina ang malong yan. Natin, mahal ka Allah subhanahu wa ta'ala. Pangman tutok inhinang Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbata hadith sahih Muslim qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qall ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qall in salabi kalasahan sin Allah ta'ala amma al-ibadat paghinangon sin pag-ibad adwamuha amin amal tutok niya paghinangon niya bubukan niya wayroon makaingat bang mukun siya rayman sin Allah Ta'ala tadfa min at-su' yunjikan ko sin Allah kamatay alhamdulillah kamatay simusujud ko alhamdulillah kamatay makalapan ko sin la ilaha illallah kamatay halon ko ayil hambuk din ha mga sabab pihilan ko sin Allah Ta'ala karamat biha bangun amal mo biha ang secret mo marayaw iman sin Allah wayroon makasao kanyo karwa duarwa niyo rin makaingat labukun ha manulak kasimbala bang-aon amal mo biha ini amin insyaallah ta'ala bang hiruol sin Allah ta'ala habay-habay mo hadlaw akhir habay-habay mo hadlaw akhir may tato habay-habay hadlaw akhir ang mulay ng manglagpas sikay mo manghiruol sin Allah subhanahu wa ta'ala. Labi lumak na ito, bang nagdoon na harbul mahsyar. Awin sa hunit-hunit na mayan. Hinaparang mahsyar, mga jama'a barhurman. Labin-hunit niya rin simpagtibag. Labin-hunit niya rin simpagkisas. Labin-hunit niya rin hapaghisab. Labin-hunit niya rin hapagtaytay hasiratan mustaqim. Sa hunit-hunit lamang lamayan na ito, paadlaw akhirah, amunin akbul mahsyar, mayta, makunin man siya kata. Dahil hasanan sina po Adam, sambil pahinakusan umman si Rasulullah, gumawa na mo.
imyatay haayan, imyatay halaw, innatulaw imbaran, innahansul umwakata. Asan ito nga? Pulon kita niyo hatampat, arkul mahsyar, amun tampat arkul naqiyatun bayda, tampat mananong bago. Bukun di hanun niya bago. Mahinamun sin Allah subhanahu wa ta'ala, tampat bago. Talang talwas lang si maas-maas, wayroon kaburan, wayroon kakahuyan, may kabayan, talang talwas patak. Dahil doon mapunin man siya kata. Tampat ba, wayroon kapag maksiyatan, wayroon kapag kasagan ko. Subhanallah. Asan nung yung takot si man siya dahil doon? Misan-san yung kita umat si Rasulullah, di mabista, di maitong tao. Biyan diin na bang naglamo ay nakita niyo kataan. Iman na sing kayo ng ummah, in kita niyo, hambuok na rin ha, kapituan ummah na kau na rin ka. In taon-taon na ito bang isaman din pa kayo ng ummah. Tanda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma antum fin nas illa kasya'ratil bayda fi jildi thawril aswad. In taon-taon niyo ra ummah sin Muhammad, bang isaman din pa kayo ng ummah na kau na rin ka niyo. Ya kamu sa pantun, amuin hambok bulhul putik, nakalamugay, hasapit mandangan, lumbos itom, warna itom, lumbos, aon day doon, bulbul putik, hambok, nakalamugay, amuranin taod-taod niyo bang isaban din pa kayo. Taon na kata, madasok, papunta niyo katan, ura, way badyo, uratan, hufah, way taumpa, urlan, magpimpa, inasin, doon kata, apun din mano siya pasanduan sigpit, magyamos din doon, mabiyakin mano siya sigud, in magto pataas pababaw, ubos na isang marinay sa paamo in pamulian, in panganali na nahabulian masigpit, sumakat na isang sa pataas. Subhanallah, in sigpit, bukon pamamarahi ardul mahsyar, tingga daw in suksin suka pausin mano siya hangdangaw, pasukon sin Allah Ta'ala, inso papahusin manusia, kung nakanhulas si manusia. Inhulas kumuha na yung kanya, hakadar si maksiat niya rin niya. Ang manusia, inhulas niya tugtog, patikot-tik. Ang manusia, inhulas niya tugtog, maripatuhod. Ang maripahawakan, ang maripaamara, ang patungay-tungay ilong, magpungat-pungat na rin doon. Insipin. Pagbuhos, wala, pahimono, wala, adi mo hongday doon yung kasigpitan. Asal pananamun to sin Allah Ta'ala, kabayaan niya pananamun kasigpitan. Ipapanguyod pa sin Allah Ta'ala. In apinar ka jahannam, wa ma adrakum ma jahannam, ipakuyod sin Allah Ta'ala, ipatampak pa mga mano sa rito na Ardul Mahsyar. Ingatan niyo bang pilintaon, sin pagkuyuran, basit sin mga malaika, kung mano siya malaika, inggubuyon hapinar ka jahannam, 70,000 kapituan ngay mo basit pagtundalan sa jakan. Wa ma'a kulli siman inhatyat yan hambok basit pagtundalan yaon na ito ng mga malaikat 70,000 kapituan ngay mo malaikat na tatad magtuyod pagtundalan sila pinakadyan. Allahu Akbar. Yaon pa ko na kukumbis, yaon penso ka hapamusin umo, paamiyuhan pa ko sinamuin para iban sinamuin pasok sina pinakadyan ng riyada nila. Sa ayaw kong masusa. Pinentuhan mga sila kamayan sila Allah Ta'ala siksa. Kung ka kaun day ang mga hipon sila Allah Ta'ala hiyahalhaan niya. Kaun day ang mga hipon sila Allah Subhanahu wa Ta'ala di niya pananamon dihadto. Himutang niya patampat, special, mahampay. Wayroon kabukaan, wayroon kahanggawan. Halong siya amoy ni'mat, mahampay, wayroon pasok ka na naman niya. Isiyo sila. May mga mano siya himutang sila Allah Ta'ala. Hababa sinaras niya, nasabot pito insipat nila, pitong kakinis manos niya. Di pa nakasabot in kapito-pito yan. Nabi nasabot sa Sahih al-Bukhari wa Muslim na Nabi Hurairah, sa hambuok na yung hapito, amuin, lampason sila Allah Ta'ala, hawak ko yan. Wa rajulun, ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. ما نسي amuin pagkaring pagmabuka pa Allah sindong timulahat nagpati alidong penhula hunok-hunok kanin bay in asawa niya natutog in anak niya natutog
Subhanallah, ang kita niya wayroon na isang tao. Pangbukon, tuog na kataan, timulahat timido, nag-ail. Biyayaw ipakail, hampas mambahayang, hakatikit luman. Di man nagmunajat man sinallahu ta'ala, dahil doon man siya sakos masambahayang, magsaypat. Palong simpikilan yung mga dosa niya na kauna. Yung mga karupangan na hinang nga ikabayan sinallahu ta'ala. Pagsod na palong sinuna, biyan din na mga pumapatay na. Biyan din na mga kuhikubul na. Mayroon na iman, titasok na kumong palong sinamuin, lupa yaon. Biyan din na mga kumanaytay ng saratan mustaqim. Sumud na, sumaypat na yung mga maana, iman sinamuin kahalang bihay ni Pakal pikiran niya. Dahil doon wala niya, di niya nakasayuhan. Tumubod na sadyay luha, dahil hamatan niya, buka niya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawayroon makita ka niya, hawayroon nagdadaka ka niya, hawayroon mga CCTV, bang mukun hirakibi man sinati. Dahil doon, subhanallah, imanu siya bihan, amun hakasipukan, nagpumunajat, iman sintuhan Rabbul Alamin. Dahil habang amanu siya, pasilungan sinallahu ta'ala, habang sinarasya. Habay-habay padlaw akin. Habay-habay murihan dunya. Habay-habay murihan dunya, makaon amal mo bihan. Bukisan ko na mo yung secret ko eh. Asal na naglaro na. Mga bawa kasikpitan. Nung ta, hikad ko ta, kihandak sinallahu ta'ala, makasakat ka. Doon ko hatasin kapalo-padlaw si Maasma sa task plate. Law si maganaw, sulong niya na huot-huotan niya na muin. Sinturon niyo yan. Sa mabalong niya, ipag-atubang na tulong niya amuin, pag-atubang kita niyo lang niya, pahangin makusyo. Na. Hinta, buka-buka. Ayaw inbaitan na bihan, misin niya pasumakat, pugdas. Ang mabiyaning kapalupan, ang pailahan na kasya na niya. Buka si Mano, sini kasi. At tawagan na ito, kung sa ako mga hitungan law. Taas ko kapala, taas ko lansya, takha, humangin, humulos, alon panjang, makansangin lansya, yakarang mo rin si magbabay na. Subhanallah. Hawak ko yung ingatan mo, hamok tayo ng mga sarap, kalagpas kayo. Bang-aon ang mal mo yan. Bang-aon ang mal mo. Nung tamamat ko kumakigsa, tumig ko igsa. Bang-aon ang mal mo yan, insyaAllah, hamok tayo ng mga sarap, para katungkin mo sila Allah. Hindi mga nakaunayan dumang-aon, sumon nila para ka. Magpakaon na, magsarap ka. May ta, sa paghambukin ni habay-habay. Habay-habay. Barakat na pag-usaha, barakat na anak asawa, barakat na uno-uno na. Hinang makabuhin mo, ang aon amal mo, ikaw rin ang sinallahu ta'ala nagsay. Natumtuman na bin hadith. Hadith. Riwayat sin Imam Muslim. Amoy kisah ka si Rasul sallallahu alaihi wasallam tu usok kinuha na yung hakauman nila. Kana fi man kana qablakum thalathatu nafar kharaju hatta awahum ila al-ghar. Tu usok kinuha na yung hakauman nila. Minikar na di sila mamayang kapitnahan pag-araman nila. Sari na kami nila hula. Sari na kami ng kakasi. Ang maling pag-araman nila, safety. Aw mga manusya yan, alhamdulillah. Atas binining pakusa sa pengatan niya takalamod riba. Bini, alhamdulillah. Aw na ka mga manusya, subhanallah. Atas kay kuranin bakba kaila, sarap lang na hikabinar ka jahannam ko, alhamdulillah. Aw na ka mga manusya, atas mini teng hakakahinang mamugat ang mga kutya usaharang wala. Sa nakaingat man siya sinhukuman kay Quran niya tukar na sinallahu ta'ala. Kaingatan mo yung karayawan sila mo yung tumaykod ka. Ahinang di ka bayan sinallah. Dibayta si Rasul sallallahu alaihi wasallam hadith. Man taraka syai'an lillah awadahu Allahu khayran min. Isisintiminggan sinambok hinang. Di kabayaan sinallah. Bisan ba ito kabayaan niya ito? Makasin siya rin ito sa tinggalan niya karena sinallah. Awadahu Allah. Gantian kanya sinallahu ta'ala. Labi marayaw rin sinamuhin binin niya. Yakin sa Diyang Allah subhanahu wa ta'ala.
Intuyo, magpit, kinapakisa sa intuyo. Nahindoon man sila, hapantay pawa, adesip, kapaslangan, miya manaw. Yan buwan na tuod sila sinamon, tikitlog si Makrib, yamutan na sila Makrib. Nahindoon man sila, hapanawan, limidong na yung hula. Lang sinhang katao, di nakita niyo lang niya magkalanjal, manaw, habihain na yung kahanan, karena lang na tikitlog na yung hula. Sa lang nga lumag, nakita niyo luhal, kahantian na. Ay doon man ng lahat na sila luhal. Aon na tutbiak bak nila, harap. Inhati sinharing ibang kato, sungat ba? Kaya siya matukib-kib lang sinuwan sa siri-siri. Bangdak ko lang yung kib, yaon habang sa harap ko kung nakarin pagtag, kahaf. Kadalong nga surakul kahaf. Kahaf na si. Bang siri-siri kib, yung mga hira. Amo yung pagbaltapahan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nakita na sila man ito, nasimod na sila. Malaw. Paksod, pinapanaw. Wala, dali mo kayo, nakahunat-hunat sadya sila ang taray. Pagkita nila, 5 undak na, 5 ublog na rin, hataas yung buod, tingog makusog. Bato na kulong, nanuy ito, yanin bato yaon, harap man ito, pasungap bato. Amoy kimutangan nila, nalapat, ilalabay na. Amo. Na, aktoy-toy na sila amoy, tawang-tawang nagtuod. Sa unin, nagtuod nila. Bago ako lang. Lapat, nalapat to rin amoy ba? Pinag-isa ka ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nakuspos sila, nagtuod, di misan makahari. Harin doon man, namikilan na sila. Lang nilaway na sa hindi makalampas na. Sa risat ko ang biyak mga hasaman na tubihaw, makapagpata, kolong, rescue, ATM, rescue. Sa wayro. Oh, wayro. Wayro katakan. Ang papamoy na nga hulawan din. Dala. Naray lumalaw silang katakan. La yunjina min hadha illa an tad'u Allah bisalih al-amal. Wayroon na lang niya makalagpas ka ito tanyo hatlawi. Bangbukon. Panginduan na ito po Allah, saputan nyo yung mga sikreto. Sapot na si mga sikreto katakan. Tinabang aon, kaya tapok-tapok niyo ang man. Sakutan niyo ng batuhan, bangin niyo on hinang mabarakat, pakoon niya. Magtawassul na kita niyo a'mal salihah. Dalawang sinkwano kita. May nasanda pa. Pagpali sa bakutan kita yung kamatay, naglilingkod na sadya, dumuha na kita. Na nagsuko na doho, inhambok neto na paro, inhang katomel na pansipak. Dimuha na ng kata. Nagkuha na si mga sikreto. Nainday tawang ikaw ang sikreto. Ikaw sinang katawa. Allahumma, yang katnilin. Allahumma, innahu kana li abawani shaykhani kabiran. Wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wa la mala. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik, fakhruj 'anna ma nahnu fihi. O Tuhan ko ya Allah, nang sinawi ng katawin. Inakulong niya kay ngatan nikahan. Lalo, impagmarayaw ko parwa maas. Maas niya malan. Maas ko lang sinusugyaw. Lalo na yung laas. Ako'y maglalag kahuyanan kanila. Magpakaon, magkatan, mag-ayupot, mag-ayurang katata. Sa inamal ko lang sinusugyaw niya, Allah, kay ngatan mo rin siya. Dito na ko makahilas, makatawakkal. Kumaon sing mahinaat, iwan kumaon sing doom, hingga maas ko na yung muna maka. Maas niya na. Anak asawa niya, hindi niya pa ulang. Parang niya di makatawakkal, hingin na, iwan hiyama, sabay sinay makaw. Ang malay mahalatak. Sa kanilang sinusugyaon, fanabi, talabos syadari yawman, hambog doom, hambog adlaw. Nakaikonin na kong ko pabay. Nalik siya, miray pabay. Sarap sing paglawakan sinamuhin, kakahuyan kakahimbahan. At magtagong kahoy ba't ito isyon nilang ipaglo. Agoy niya pabay. Alawang doom na. Pagkita niya ito, may dua maas, may panako. May panako rin dua maas. Buha niya siya sinunuha. Inahin kasi magpuy na siya nagsadya, nagpuis, nagkata.
Inamuhin katas diara niya, piyaso niya na magpusyat niya ni Panginoon pagkataan. Dahil doon man, buhos niya na siya, ding kataan. Bahan na kuman, sinmano siya kumaon-maon. Pagkat ko niya, sung niya naman, pukawin ko ang as nagproblema na isang siya. Yung problema niya rin niya, kakausap pukawin mga as. Kung mali ka, kung maluhay sa, maluhay ko na zaman yung biya. Kumulak may pay ba na, subhanallah. Inumusog niya, hindi makakaus. Hindi naman po, pag kita niya hawa maas, mahamok ito, asan na, piyamat kuma. Yayaran nila mo, inuwak ko yaon. Nakatutong para yung hawa maas. Sa long halikahan niya rin ito, siguro maas. Uninhin ang sinusog yaon. Wasibiyano yung tabakaw lang si Rasulullah. Inamoy kabataan, nagdarangol na, ama, paunahan na kami kumaon. Inasawa ni Imi, ang dapang mga kato. Muna nang kitalong niya, may tantaman hina mo. Di. Pato kalong din, anak na bisang iyahapit. Dikon kitalong niya muna ka naman. Bihan magkambal ay bakit mamaya sulwa. Narin doon man, falabitha wal qadahu biyaday. Sipat ka ako si Rasulin, hinang sinusugyaw, timakan. Inlay, baso yaon na haliman, pasandong. Yaon mga sinatutong, yaon siya nimingkod, subhanallah, diara ni Rilay, sindwa maas niyang pagkaon. Timakan, diara ng puno makapati, nagtakad day sindum sambil pawak mo fajar, nagtakad sa diara maas. May makita, may tao, may makasuy-suy, siya rin sinallahu ta'ala, diara niya niya rayaan ko. Ako na mahugin baso, halimasing karok, at ko na isang siya, timindo. Parang naman niya ang malaki. Amo natin diwan niya nakin, Ya Allahumma in kuntu fa'altu dhalik. Ya Allah, bangkuyat ko na hinang. Inhinangyat ko ang kamayaan mo. Karena mo hinang ko. Ya Allah, pangayon ko kayo mo. Bawa kami rin hawin kahalan kasigpitan. Ulina ni si Rasul sallallahu alaihi wasallam, qala fanfarajat as-sakhra ghayra annahum la yastati'una al-khuruj minha. Nabinsul at inanahiman salat in bato. Wala naman sila nakao. Sanat nabinsul, nahiman na yun. Di madya. Di mo anay sa pinagkata. Pagtusin. Inaisin ang kataw, Allahumma innahu kanat li ibnatu am. O Tuhan ko, Ya Allah, in ako'y sablong na inrahasya ko. Ang bakas lang niya, kabayaan sin pangatayan ko hambog babay. Wa kuntu uhibbuha kaashaddi ma yuhibbu ar-rijalu an-nisa. Lalo, inbayak ko hamuin babay. Suksok niya rapang tungod sa malayo. Aon-aon, pang siya lumabay. Aon-aon, matanaking mata niya. Ang kundi mga kasabot, matanak. Kaya magpanginog-kinogin para niya lang at maglabay. Inatwero na lang mo na halina. Diya mo. Na. Nanduin bayan niya. Amuin, takin niya babayo. Sambil hambuk adlaw. Fa'aradtuha ala nafsiha hambuk adlaw. Yasasan niya. Himinang maksiyat, imbagayahun fa'abad wang tanaan. Walang niya, pili. Mga tulyuhan. 5 ba ilang tahun? Inusog yaon, kaya handa sila Allah Ta'ala nagkasina. Imbaba ikyod ang panandas. Kamiskinan. Hatta jaat sanatun minas sinin. Alamat biha sanatun minas sinin. Sabda si Rasul, diatuhan sila panandas. Wayroon na makao. Wayroon masakunod halaw simbahay. Wayroon na doon. Halaw simbahay. Wayroon na sa inilang niyadahan na natutuhay. Pangkukunang red pangkukunang. Kanagkasinan. Namiyan ko na. Pagkatumat ko. Pagkita ka niya sinusog na bet. Alam mo siya babae o maghajat kami lang niya. Kundan kami musibah. Busi kami lang niya siya. Alam mo sinusog yung busan takaw sa. So ay walang nahilihil ka ang kabayan. Alam mo siya babae o alam mo yung kabayan. Alam mo yung kabayan. Pamuring kabayan ko na kauna. Pinahimil ang sinsila waliyan bilang. Dari, si mong imbaba iminig,
Sa halong sinutok sinusugyaw. Isang pagkalong niya, wala saan dapat magbalik na. Hindi mo kasandalan ng hapdi. Yuyong natin. Ito lang kaulong. Nawayron na doon nagpaping na. Iba kayo. Tali niya wayron na mapatay. Raising mapatay, sari na. Itukot ko na kaning kabayan. Naray doon ma. Lang simbabayan. Yan kulong niya, imbiyak mga kahanan. Mga ampay sa kulong niya, magpausal na kung kayo mo rin sinamuin, mapatay ka biman si Mumangas, mahalaw kasigpitan. Kailangan yung kabayan. Sa before kulong na himinang. Ano yan alam mo siya? Hindi yan alis ko rin. Kaya pa rin alam. Namagto na ito. Fa'ataha 20 wa 100 dinar. Dihilan si hanggat uskawha ang dinar. Hanggat uskawha ang dinar, katus imo. Mga sinta rin niya. Pagka na sinsi, nasong na lang nahimin ang sinta. Ay, naman sinatampan. Mayroon naman. Nasyara ko man sinapukbabay. Subhanallah. Ang pagyanon, hata naman na siya himinang lumaksanag na kumansin hinang niya. Kunin nakika niya simbaban. Qala ittaqillah wa la tafudda al-khatama illa bihaqqih. Ya kau usok, ittaqillah. Kamuha kau pa Allah. Wa la tafudda al-khatama illa bihaqqih. Ayaw kau sumulog sing-sing bang bukod hakapatot. Ayaw mo sumulog ang sing-sing yung bang bukod hakapatot. Kamuha kau pa Allah. In kapatot niya amo ng labay halal nikah. Ayaw ko ito hibilang. Pagdungog sing-usog yaw sing kalimat Allah, timagbak papanatayan niya. Diyak madto na tabi dinakal niya, nakinsin. Siya kindan, subhanallah. Diyan na siya, yung kalimat Allah, yaon na siya hata naman, upamakon pagkaw, sumungit na kuma, natabi. Imbayan, nanawa, simuling bungsik, ingsuwa, hukawin si muble. Dahil doon man, ako natin makliro mong halong sinunya, makliro mong yung kalimat Allah, kabuha ko pa Allah, sambil timu, inluha na yung hamatan niya, buha niya pa Allah. Ang pasyaimen, hababaya, kumi, tinog na kau, saling na kau lang naig na kau madto, dahanin hanggang uskaw haan dinar, ayaw na kau magpakita ka, usarap ka po ng kama sinuha. At ito, hindi ko sulit. Amo natin diwan ng dahin na Allahumma in kuntu fa'altu dhalik, ibtigha'a wajhik fafruj 'anna ma nahnu fihi. O Tuhan ko nang sinusugyan. Panginyan to na hinang kuhakarna mo. Ngayon na mo kay mo ya Allah, pahwaan na kami rin haamuin, sugab pa to kisuran na mo ini, imbayta sin Rasulullah, fanfarajat is-sakhra, ghayra annahum la yastati'una al-khuruj minha. Naminsul na isa bin amuin pa to yato, sumagawa, masipapipit ilalabayan, di pa sila nakawa. Ada politikas pinakusan. Inalisin ang katam. Allahumma inni istajartu ujara. Fa'a'taytu kulla wahidin minhum ajrahum ghayra wahid. Taraka alladhi lahu wa dhahab. Inako'y sablaw na ya Allah. Bakas aon mga tao tinok ko nakihinangdikan. Kaya masapan kong kontraktor siya. Naubos manin hinang nila. Wala pati mahain hulas dahil habaran nila, dihilan ko na singkat nila. Tungod sinamuin hulas ng sana. Dahil doon ma, kaya hilan niya nagkata, kaya rawahin, aw nang usok, nag-uus-us, minit, wala kiyaw ay gajin. Wala kiyaw ay gajin. Dahil doon ma, nagproblema rin usok yun, nawin kapangan mo ng anim. Wala niya, cute challenge niya o. Pangyan to biya mga jaman biya, kiyasun na sa ko, sa dalawang niya minig na wala na naman. Maraw pa sa nilang may panghalo-halo na rin ng gilgil niya. Wala niya biya. Iyawag niya. Hatta kathurat minhu al-amwal, fathammartu lahu ajra, insin niya kiyasambo niya kiyasulit, invest niya ka. Kunin hinang niya, piyamin niya kabing, piyamin niya sapit, piyamin niya unta, iban piyamin niya mga amuin, law tabihan, ipon, panya ka. Ay doon man, 5 taon pagparakat sin Allah Ta'ala sa rabyan niyat niya marayaw, di mauling kambing insapiin unta, hatta tala alwali, sambil nakahipo habukut-put, sandong habukut-put, ipo sinamong pinatangkatan.
Haray doon na usog yaw makuyag na sa wala nga bubog tolong si pikilan niya. Pag dumatong usog yaw, niya kata. Sakali. Yan na yung usog. Tanghali mo. Os na dasang na biyama. Ibang pagyan niya, Abdallah, ajri ilayi, addi ilayi ajri. Yan ko lang nangipon sin Allah. Dumampit sa dyan ko lang niya marikay ko, kaong ng gadji ko, kaulo na. Alam, sinusugyaw. Hal tara, ma fil wadi. Kita ko lang ng kata niya na minbud-bud yaw. Alam, sinusugyaw mo. Kambing sapi, namutapal sinang binatang kata. Alam, sinusugyaw. Kullu ma ta'a min ajri. Kita mo yung lang na kataan. Ingkataan, kakitaan mo yan, kayo mo yung kataan, gadji. Alam mo, sinusugaw niya, Abdullah, latas na si Ibig. Kolong niya, Diyo, wala. Kolong niya, akto'y na nagdyo. Ang ayon ko sa djalong ng gadji ko, pilasiin niya, anong ba kung akong katansin mo? Alam mo, sinusugaw, wala ko nagdyo. O kolong niya pagdyoin ka, wala ko lang niya mindiyan. Diyo, lang katawa-tawa kan Diyo. Why? Sa alam na niyan, magtansin mo. Amoy gadji mo, Diyo. Piyaso, ligya, sambo ko lang sinusugyaw. Sambil, amo na rin mo itlo na. Amo na rin natijan. Nakay mo na lang, nakay mo na katan. Kapag kita sinusugyan, umatan, subhanallah. Kanya na pikatan, limakso namin puto niya rin kamo. Subhanallah. Limakso yung puto na kapalangin din. Atay singkuyak, ingisin sudda. Imawag mga panon, mga ibang katan, hiyakot, tingkatan. Wala, misan kya, pinhausog yaon, misan bulbul kambing, wala. Diya kata. Pangit marika, makaluman. Kaya sulit na kayo musin manusya. Pagbilang misan na kumang pagsukuri mo yan na, alhamdulillah, magsuko. Magtunga na kita, kayo mo yung tunga-aking ko. Hampayan tikod, yubos katan. Sambil labong sin kami mo yun, nakapinara. Sinusog yun na nakita. Subhanallah. Yan din. Ayun kan kakausan niya, tuin yan. Panghagad, sikahan niya na sadya, kaya mo na bukang bingayit na kumat. Saway. In ikhlas, iman sin yakin, iman muraqaba. Wallahu ta'ala, kaya nga kanya kita siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dihil na kata, yaon na naguyong mo yung kaya kata, wakikita niya, iyahakot kata ng altamon, siya'y nakipat. Udjot parang. Namu na, subhanallah, diwali. Inhalina, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik afruj 'anna ma nahnu fihi. O Tuhan ko ang kwento na hinaghakar mo, pangayoon na mo kay mo ya Allah, bawaan na kami rin hamuin, kimutangan na mo ini. Imbayta si Rasulullah, famfarajat is-sakhra, nabinsul na isa binamuin, bato, famfarajat is-sakhra, fakharaju yamshun, sambil himayang indan, nakagwa sila. Bangkong sikreto mo biha ini, habay-habay mo, bi'idnillah subhanahu wa ta'ala. Sa insyar, ikaw sadya man sin Allah. Siya sadya indaha magsaywa. Bangkaw mo ipon, inhakasipukan mo, iban sing katampanan mo, sibo. Ipagpansan ko sin Allah ta'ala. Ipagpansan ko sin Allah mga malaikat. Pagpanto ko sin Allah. Amunin ipon ko purna, wayroon kalibiran. Sipat ka muna. Nasabot hadith. مجمع الزوائد سن إمام الهيثمي رحمه الله تعالى وهو حديث صحيح كنبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى العبد في العلانية فأحسن وصلى العبد في السر فأحسن يقول الله عز وجل هذا عبدي حقا هذا عبدي حقا سبدس الرسول صلى الله عليه وسلم apabila sumambayang iipon hakatambalan kikita sa sintaw parayaon niya ramasin wasalla fi sir simambayang isiyap-siya kasi bukan halong bilig way na makita masin yarap yararayaw bukul lang tasubay sa dyaon tao pamarayaw mga kusyur yung mga tahayat mo kata magpula na sintingong si mga sin mo kata pang isa-isa mo raw kumalhalong simbilig way ron na tuga sa dyakaw na in manus siya yan tusimu in hal niya hakasipukan iban hal niya hakatampalan imerin Allah Ta'ala hada abdi haqqa amunaynin ipon kumatan amunaynin ipon kumatan kaya nga kan yung mga jama'a kaporma sa rayaw-rayaw manus siya haumat sin rasulah uling zaman apabila tumaod na yung fitan tumaod na yung kaharubiluhan aming mga manus siya nag-aamal hakasipukan amunanin sa rayaw-rayaw silalim umbol sato
Umat si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nasabot na hadith na musnad si Imam Ahmad. Sahih Muslim din kan Sa'ad ibn Abi Waqqas, Abi Amir Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, takunu min ba'di fitan aw qala umurun khairun nas fiha al-ghaniyyul khafiyyut taqi. Banda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, dumatong nga huling zaman, fitan kahalubiluhan, fitna simbabay, alta, kawasakataan, khairun nas fiha, insarayaw-rayaw ummat kahuling zaman, al-ghani, amin dayan, masya Allah, al-khafiy, amin nag-aamal hakasipukan, atau amal ibadat ni hakasipukan, al-ghaniyyul khafiyyut taqi, amin nagmamabuha Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanda na sabot na kayman ng hadith, riwayat si Imam Ibn Hibban, sahih niya, habuk adlaw si Mudin Umar ibn Khattab pamasjid sin Rasulullah, fawajada Mu'adh ibn Jabal yabki inda qabri Nabi. Pagkita ni Mu'adh ibn Jabal nagtatangis, hakid sin kubol si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi sin Umar kanya, ma yubkika ya Mu'adh, may takong nagtangis, ulit sabab, ulit niya na may takong timangis. Qala Mu'adh radiyallahu anhu, qala yubkini hadithun sami'tuhu min Rasulillah, in kaya tangis ko lang niya, aun hambuk hadith, yatumtuman ko, sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin bayta si Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna yasira riya'i shirk, ومن عاد لله وليا فقد بارز الله بالمحاربة. نكسبت رسول الله أغس المعاد إن يبريا مستهن شرك ومن عاد لي وليا إسيوسين أمو إن ممنترا mamuhinga hawalisin Allah biada siya nagpamahalayak siya kumatumagpuno Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pasyubatan si Mu'adh ibn Jabal yung kulong ni Rasul sallallahu alaihi wasallam nagkabtang, inna Allah yuhibbul abrara al-atqiyaa al-akhfiyaa alladhina idha ghabu lam yuftaqadu wa idha hadaru lam yu'rafu shaghalu anfusahum billah. Inna Allah subhanahu wa ta'ala pakasimarasan ang mga taong marayaw, amuin nagmamabuhaing pangatayan, amuin hakasipukan nag-aamal, amuin hakasipukan nag-aamal, alladhina idha ghabu, amin mga mano siya magusog mag-amal, sa wayroon gulal nila, wayroon rank nila, bangit tumalawa ang majlis, didalawin sa wagbay talikakilahan, wa idha hadaru, bang magkasuot dumatong, di nakakilahan damigyan sa wagbay tawayroon nga, syagalu anfusahum billah, in usahasin mga tao yaon, liipangan nila yung baran nila ng saipway man sila Allah. Kung ka Abi Bakr, singod ko kan Abu Bakr radiyallahu anhu. In Abu Bakr radiyallahu anhu, sabot siya ala ng lumala, iwan na si Kayman. Ingkaunan si Abu Bakr radiyallahu anhu, uas-subo. Uus niya sumambahayang Amirul Mu'minin na siya. Uus niya sumambahayang ang masjid, gumwa. Magto siya paamuin, wa sin Madina, pasisil sin Madina. Sa kalijagaan sin mga sahaba, radwanullahi alaihim ajma'in, awang bahay, pagsurod si Abu Bakr, ay, miskin-miskin. Yan, ino-ino sing mga sahaba, kita nga yun lang yung magsurod, as-surod, mag-absin, magsurod Abu Bakr, numalong yung ihalaw. Sakali, inapikil sin Umar radiyallahu anhu, jahan niya. Abu Kadlaw, pagkuha sin Umar, sin Abu Bakr radiyallahu anhu, simod na siya kabay, jahan sin Umar radiyallahu anhu, pagkuha sin Abu Bakr radiyallahu anhu, simodin Umar, alam sin bayan, subuhon niya, kitaw niya, sinhalaw niya. Inhabi sin Umar, paksud ko lang niya, pagkita ko, subhanallah, imra'atun ajuz amya, pagkita ko lang niya, babae, malaas, bukunhan, malaas, puta. Amirul Mu'minin, nakurak si Muslimin, kata, puta. Pagkita ko, kibla ko lang si Umar, radiyallahu anhu, yasubo ko na lang niya, ang makakaya ko, maas, isiyo lang niya gusto, bau-bauin niya kakilahan, isiyo lang niya tao yan. Lang si maas-maas yaw niya, sumuma ko lang na si parakala, yung inu-inuhan ko rin siya. Intaw yan lang niya, yako na nga sumo. Sa kahababak, fajar, pag sayo ko yan na sumo. Iyarahan na po katas, pag inupagkatan. Ayura ko na mo rin di habay. Pasuon niya yung katas, painumun niya, kumumusyon niya yung bay.
Aksak ko na rin magkata. Subhanallah. Di niya kakilahan. Asuhon ko lang hisingan. Sana ko magpagsukuran. Imen sa Japan ko bukod na mahal ka ingat. Bukod na mahal ka ingat. Subhanallah. Ang muna ko lang ni kakilahan ko kanya. Dahil doon man ni Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Wala pa daw suy-suy sin maas pa ngayon. Nagdangulungon ni Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Ibang bagian niya lakad ata'abda al-khulafa'a min ba'dika ya Aba Bakar. Dihiran mo kami lang niya, ako hinangdik na mo kakausan niya Aba Bakar. Biyan diin naman ko mapatay, aw nasurubli kayo mo. Isyo na lang ngayon, umalipot kami ng sinhinagpiyas. Amirul Mu'minin, Zainul Abidin, apo tuhod sin Rasulullah, Zainul Abidin, anak sin Husayn, anak sin Fatima, anak sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In kaaunan sin Zainul Abidin, nasabot na kitab Sifatus Safwa, Imam Ibn al-Jawzi, ibang sin Imam Siyar A'lam al-Nubala, sin Imam Al-Dhahabi rahimahullah ta'ala. Tangdum, inhinang sin Zainul Abidin, magtanggong kiarutan, piligo. Tukuran niyan tiyak-tiyak ba, ising kamis pinagutang, kakilo. Tungdo, ilang tahon hinang niya. May makaingat. Nakaingat sila sin Zainul Abidin maghinang, sumay na miyatay. Pagpatay si Zainul Abidin, amin nag-ayupot kanya, kita na doon, along nin abakan niya. Yoblaan bang may taalong nin abakan si Zainul Abidin. Ano isunin asaw? Ang kalong niya, iaalong nin abakan, hapagtanggungan, sinamuin, diri ko, ibang kiarutan diri ko, ipagpasampay na patabayan si Muslimin, ang kanyang nabihan, nakaiya rin taong Madina, dahil tulong niya, hawak ko man siya, nawapat, yang pakamilong niya nakaingat sinsyan, tuwing magpasasampay, nabugko na lang nin tuhon, in supply ka mo, hawak ko nawapat niya sa inyo akin. In ang ibadat, sipo, ikit mo lang kasulungan. Ikit mo pa lang sulungan. Bilal ibn Rabah, kasat mo sa Sahih al-Bukhari wa Muslim. Piyatak si Rasul sallallahu alaihi wasallam ang ukadlaw. Miyaw na Bilal, ulit nakikita si Rasul sallallahu alaihi wasallam, kala ya Bilal, akhbirni bi arja amalin amiltahu fil Islam. Suy-suya ko lang na ya Bilal. Kuno lang niya biyahok ko kan mo itong amal. Yung sikreto amal. Ang hindi mo pagtinggalan. Kunin natin si Bilal, ya Rasulullah, mayroon na lang. Ghayra anni, إذا انتقض وضوئي تطهر وصليت به ركعتين لله. Amura law niya biyahok sikreto. Sa kahaba ako law niya mabaktalin na iyo. Ano law niya mabaktalin na iyo? Pagtuloy-tuloy na ako law niya kumail, ayaw ko yung pag-ail ko. Pag-uus ko law niya kumail, magtuloy na ako sumunod 2 rakaat billahi ta'ala. Dahil doon, iumpak si Rasul sallallahu alaihi wasallam, daghal si Bilal, ang pasyaim yan, amunan. Innahin ang sabab, sami'tul laylata khashkhashatan alayka bayna yaday fil jannah. Amuyan innahin ang sabab, sabda si Rasul ya Bilal, diyumugkuin, amuin, tingog, diyumugkuin, amuin, lapod-lapod, siki mo halaw sin sulha. Sabab sin pag-amal, kasipukan mga jamaah mga hormat, ang kanda mga kamaasan ko, kanunungan, katawtay mamuhan, kamanguran, waktu na to, nato ang maliban, sukog ko. Kakausan mo, mataod ang manalibadat, inasabot ko sa tiyan, tiyuk-tiyuk na yung hangin, mataod, ang kandahin, mahal ka kayo doon. Ayaw ko magpaluhidihan niya, lagaw ang mal mo miha ini, asupaya ko magparuntungan dunya akhirah, murah-murahan insya Allah subhanahu wa ta'ala, yan ang karaan, ipalusin Allah ta'ala, kusong imansing kaya, ang malibadat mo kanya, mahuli ko ko panikuin wasihat halabal pagtangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.